Alright bro, so yun, today's muchachos advice, madali lang magmabilis, madali lang pabilisin yung motor. Ang gusto ang unang skill na gusto kong malaman nyo ay kung paano pa-stopin yung mabilis na motor. Alright, ulitin ko ha, mabilis lang mag 100. Merong naliligo. Ito ba? Ito pa isa. Bro. Alright bro, so today samahan nyo ulit ako mag-deliver ng item. So ilabas muna natin si Mucho. Teka lang, igilid muna natin to. Kailangan natin ng malaking space. Demanding tong motor na to eh. Oh, mas napakabigat pa. Para kang nagbubuhat ng isang buong baka. Okay, cold start muna. Medyo malakas pa yung tunog niya kasi malamig pa yung makina. Hindi pa pwede, sit ka muna doon. Ayan, bobomba kasi siya. Ritual na namin na dapat bumomba siya. So ngayon, kunin natin yung kwan. O ito. So ito yung i-deliver natin ng damit. BC Customs. Ang ganda. Ayan natin, size nito XL. Tapos, ang price nito 900 pesos. Tapos free delivery na rin para sa mga malalapit. And bigyan ko na rin siya ng freebies pala. Tapos ito, pakabit natin to. Ano? So gamit kong bag, BC Customs, meron din tayong tintang ganito sa shop. Makikita nyo, meron yung divider, hindi lang basta bag, diba? So pwede kong ilagay dito, hindi nagdidikit-dikit yung mga ano ko, camera equipment. Tapos ito, lagyan din natin sa bag. Maluwag din yung bag kasya to. O diba? Kasyang-kasya sa bag. Yun pala yung perks ko kung bakit Muchacho Moto Gears hindi tayo madamot magbigay ng discounts, hindi tayo madamot magbigay ng freebies kasi wala tayong binabayaran na rent, wala tayong binabayaran na patao, ganun, freebies. So sa freebies naman, meron tayong mga sponsors na nag-aabot ng mga items nila. Ito katulad ng Platinum. And kung kilala nyo si Yana, I'm not sure ha kung siya pa rin yung nasa Platinum pa rin siya. Okay, so let's go. Sound check. Putok pa. Palitan natin ng sports mode para medyo maganda-ganda dito, no? Yan, sports. Ayun na, yung sinasabi kong sports mode. Arriba! Teka lang, bigyan ko kayo ng show pagka medyo malinis yung daan. Arriba! Bomba raw eh. Township.
Chachos advice, madali lang mabilis, madali lang pabilisin yung motor. Ang gusto unang skill ang unang skill na gusto kong malaman nyo ay kung paano pa-stopin yung mabilis na motor. Alright, ulitin ko ha, mabilis lang mag 100. Merong naliligo. Ito ba? Ito pa isa. Ayan, nasan na ba ako? Ayan. So, as I was saying, bro chacho, madali lang mag 100, 150, 200. Lalo na kung big bike yung hawak mo, alright? Ang mahirap kung paano mo papahintuin ng mabilisan yung takbo na 200. Alright? So, be careful. Maging skillful kayo. Unahin yung matutunan kung paano yung mga skills, kung paano i-tame, paano alagaan kung paano i-control yung motor. Hindi pwedeng kayo yung kinokontrol ng motor. Dapat kayo yung magko-control sa motor. Oh, naka-video. Pasikat. Pasikat ka, boy. Bossing, ito yung pinakamayaman na ano sa Santo Domingo. Di-deliver natin yung ano niya, BC Customs. BC Customs, bossing. Ganda yan. Large to. Tignan mo yung tela. Makapal yan, di ba? Tapos ano pa yan, yung air cool, yung may butas-butas para pumapasok yung hangin, hindi mainit. Tapos syempre merong freebies. Ito, oo. Platinum keychain. So thank you sa Platinum, and bigyan natin ng sticker. Alright. Basa yung sticker, oh. Gusto ba makipagkarera? Oh, nakapa ka pa. Pinaka tayo. One. Go! Oh, maangat.